tanghali Pilipinas. Simulan po natin ang briefing ngayon sa pagre-report sa inyo sa nangyari kanina lamang po sa Clark. Kasama po ang inyong lingkod ay nag-send off tayo ng mahigit kumulang na 600 na mga OFWs na galing po sa UAE, sa Barbados at sa Vancouver. Sila po ngayon ay pauwi na sa kanilang mga probinsya. Libre po ang kanilang PCR testing, ang kanilang hotel stay habang nag-aantay ng kanilang resulta at ang kanilang pag-uwi sa kanilang mga probinsya. Meron pong mga magbubus at meron din pong lilipad galing po sa Clark International Airport papunta po ng Cebu. Maraming salamat nga pala po kay Secretary Vince Dizon at congratulations kay Secretary Bebot Bello. Natanggap po nila ang kanilang health certificate mula sa Bureau of Quarantine pero sila ay nakauwi na po. Pupunta naman po tayo sa sitwasyon ng COVID-19 sa ating bansa. Lumampas na po sa 22,000 or 22,474 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Kinalulungkot naming ibalita na mahigit 1,000 na po, nasa 1,011 na ang nabawian ng buhay dahil sa virus na ito. Ngunit ang magandang balita po ay patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga gumagaling. Meron na po tayong 4,637 recoveries. Gaya po ng sinabi ko, babantayan natin ang compensation ng ipinangako sa mga bayaning healthcare workers na nagkasakit o namatay sa laban kontra COVID-19. Itong mga benepisyo po ito ay nakasaad sa batas. Sa Bayanihan We Heal as One Act. Makikita po natin sa infographic ang latest report. Sa mga namatayan, 26 out of 30 families na po ang nakatanggap ng kanilang kompensasyon na 1 million pesos. Ang 4 ay naghihintay ng special power of attorney, 2 rito ay nasa abroad, 2 po ay delisted. Hindi po sila eligible para mabigyan ng compensation. Sa mga nagkasakit naman po, na health worker, 17 sa 18 ay nakatanggap na po ng kanilang cheque. Ito po ay 100,000 para po sa mga seryosong nagkasakit dahil sa COVID-19. Meron pa pong isa for pick-up. Hayaan nyo po, babantayan pa rin po natin ito. The President gave them until today to completely deliver the benefits accorded to our frontliners. Balitang IATF naman po tayo. Nagpulong po ang mga miyembro ng IATF kahapon at naaprubahan ang mga sumusunod. Una, ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na magpapalakas sa papel ng Local Price Coordinating Council sa pag-adapt ng whole-of-nation approach sa price monitoring, price enforcement at price adjudication. Pangalawa, inaprubahan din po ang rekomendasyon ng Department of Science and Technology na isama ang Sinovac Biotech Limited sa potential collaborators ng Pilipinas sa COVID-19 vaccine development and clinical trials. Ganon din ang Philippine Board of Investment na magiging parte ng IATF Subtechnical Working Group on Vaccine Development. Nung pagpupulong kahapon, hindi pa rin po pinayagan ang horse racing. Ang sabong pinagbabawal pa rin po. At bagamat nagbigay po ng approval ang IATF para magkaroon ng selebrasyon sa June 12, ito po ay limitado sa 10 tao laban. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Meron po tayong importanteng balita ngayon. Walang iba po kung hindi ang kalihim ng Department of Trade and Industry. So yung mga tanong nyo, ano ba talaga ang rules sa mga rent habang merong ECQ at MGCQ, maitatanong nyo na ngayon yan. Ladies and gentlemen, my pleasure to introduce DTI Secretary Mon Lopez. Sec, the floor is yours. Salamat, Secretary Harry. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. From the Department of Trade and Industry, kami po ay nagre-report sa inyo po ngayon para ibigay po sa inyo yung mga latest po pagdating po dito sa mga businesses or sectors na pinapayagan na po mag-operate. As you know po, since sa ating bansa po, marami na pong na-declare na mga modified GCQs. So, ibig sabihin po nito ay halos lahat po ng negosyo ay inallow na pong mag-open. Pati po, kung maaalala ninyo, tayo po ay may 4 na classification. Category 1, 2, 3, 4. At yung Category 4, ang naiwan po yun na may mga bawal pang mag-operate under GCQ. Subalit, under modified GCQ, ito pong mga nasa Category 4 ay binubuksan na po at 50% operating capacity. So, example po dito ay yung mga gyms and fitness studios and sports facilities.
Under GCQ po, ang ating po mga sports facilities, mga gyms, allowed po pag ito po ay mga outdoor activities, outdoor sports. Ito po ay na-report na po ni Secretary Harry mga last week. Pero under modified GCQs, outdoor and indoor sports facilities will now be allowed to operate. So ibig sabihin po, yung mga sports activities na indoor, as long as non-contact, ay magiging papayagan na po at i-allow na po ngayon pong under MGCQ dun po sa mga over 60 provinces and cities na under modified GCQs. Of course, tayo po ay umaasa na very soon tang Metro Manila at ang ibang mga lugar ay magkakaroon na rin ng mas magandang quarantine classification tulad ng modified GCQ. Ang iba pa pong sarado under GCQ ay bubuksan din under modified GCQ. Ito po yung entertainment industries tulad po ng mga cinemas, theaters, mga karaoke bars, etc. Next chart please. Yung iba po ay mga kids amusement, archives, museums, travel agencies, other personal care services, pet grooming, internet and computer shops, at yung mga iba pang mga education support establishments. So ito po yung mga sarado under GCQ, subalit i-allow na pong magbukas under the modified GCQ. So doon po sa area na modified GCQ, pwede na rin po ito, mga activities na to at 50% operating capacity. Next chart po. Ito po siguro ay tungkol po dito sa polisiya natin sa rent. Again, nililinaw po natin, contrary to yung ibang lumabas na report na nagbago daw ang polisiya sa rent, wala pong pagbabago. In fact, ito po ay nasa batas. Sa Bayanihan Act ay inassure po ng ating batas na meron pong grace period doon sa mga residential rents. At ito po ay covering, ang nilinaw po sa latest memorandum circular ng DTI, this covers ECQ, pati po modified ECQ and GCQ, General Community Quarantine. Ganon din po sa pagdating po sa commercial rents ng mga micro SMEs not permitted to operate during the community quarantine. Or ibig sabihin sila po ay na-compel magsara. Ibig sabihin hindi sila inallow mag-operate. So sila rin po would enjoy the grace period of 30 days for these micro SMEs not permitted to operate during the 3 community quarantine period. So from ECQ hanggang GCQ. Now, pag na-lift na po ang GCQ, doon na po magsisimula ang pagbilang po ng 30 days at yung unang due date after the 30-day grace period ang magiging panimulang pambayad o magbabayad yung tenant. Isa rin pong naging rule natin at pinapanatili po ito, yung na-accumulate na rents during the community quarantine, ito po ay isang lump na hindi babayaran ng isang bagsakan lang. Ang ginawa po natin para magaan ay di-divide by 6. In other words, 6 na hulugan on the months after the lifting of after the grace period, after the lifting of the community quarantine. Isa rin pong pinalabas natin, part of yung bagong memorandum circular, ay yung pag-engganyo or to enjoin yung mga lessors. Dahil ina-expect po natin na hindi pa malakas ang balik ng mga consumers at ang market, kaya po since medyo weak pa ang demand itong mga darating na buwan, in-encourage po natin ang mga lessors na sana ay magbigay po ng concessions, ipagpatuloy ang kanilang suporta dito po sa mga micro SMEs para po either mapababa, mabigyan ng discount o kung pwede, i-waive na rin muna yung mga rents po ng mga micro SMEs. At ito po ay pwedeng gawin po nila by changing also the contract, magbigay po ng concessional terms. Yung dati pong nagcha-charge ng fixed rate plus variable rate, let's say a fixed rate of X amount plus 8% of gross sales. Ang iba po ay kung pwede ho, tanggalin na muna yung fixed rate at kumuha na lang po ng porsyento sa bawat benta po ng mga micro SMEs para po matulungan po natin sila. Dahil lang importante po sa mga panahon na to ay sama-sama po tayong magtulungan upang masalba ang mga trabaho. In other words, pag natulungan po natin ang mga micro SMEs, ang hangarin po natin ay hindi po sila magsara. At pag hindi sila nagsara ay mapatuloy nila yung
create ng trabaho, dahil ito pong pag-create ng trabaho at yung income ng mga workers, ito po talaga yung magbibigay ng pang-ikot uli ng ekonomiya. Pag meron po silang trabaho at income, sila po uli ang magpo-provide ng demand sa future mga products na ipoproduce po ng iba-ibang negosyo. Kaya sila po ang magi-stimulate ng demand and it will restart the economy. Kaya importante pong mapanatiling buhay po ang mga maliliit na negosyo dahil they account for 70% ng employment. Kaya po, kailangan pong matulungan sila at masiguradong nandyan ang trabaho at income para makabalik ang ating ekonomiya. Parati natin po sinasabi na tayo naman po ay bullish naman in the medium term sa pagbalik ng ekonomiya dahil we were there. We were growing by 6%. In fact, the last quarter of last year, we were growing 6.2% at tayo po yung second fastest growing economy sa region na to. At nakikita po natin na sa todong suporta at pagsasama-sama ng lahat ng sektor, makakabalik po tayo sa ganong kalakas at if not ay mas malakas pa na growth rate moving forward. Hopefully, we can even see a 9% growth rate by 2021 pag tayo po ay naka-recover na sa pandemic na ito. So, maraming salamat po. Maraming salamat, Kalihim Lopez. Tignan nyo naman po, hindi lang magaling, pero ang boses pa niya, pang broadcaster. Now, first question, Joyce Balancho, DZMM. Yes, good afternoon, Secretary. Follow-up lang po dun sa presentation nyo on death claims and health claims ng ating affected health workers of COVID-19. Mukha po bang matatapos within the day? Kasi ngayon nga po ang deadline ni Pangulong Duterte. And again, ano yung pwedeng kaharapin ng DOH officials if in case hindi nila mahabol yung deadline today? Well, the President issued a deadline and so far, wala naman pong departamento na hindi po na gagawa yung dapat gawin within the deadline. And last deadline po that the President issued was the repatriation of our OFWs. They were given a week. At ito naman pong distribution of claims, they were given until end of the day. Let's just say that I'm hoping that the DOH officials can actually fulfill what the President wants them to do. Opo, Secretary, nabanggit niyo po kahapon na you will check with the President sa magiging schedule po niya this week. Kahapon po nasa Davao City pa rin po si Pangulong Duterte. Sure na po ba na sa Davao City din po gagawin itong IATF meeting with regard to the post-June 15 community quarantine scenario at mananatili po ba siya sa Davao until Independence Day sa Friday? I can confirm that the next meeting with the President on Thursday will be in Davao. And Independence Day rights, dun din po ba si Pangulong Duterte? We're checking po kasi binigyan po ng permiso ng IATF na magkaroon ng celebration sa Luneta but limited to 10 people only. So we'll have to check on that. Yusek Roque. Responding to Congress. Opo. From Eileen Taliping of Abante tonight, nakarating na po ba sa palasyo ang report na mataas umano ang presyo ng testing kits na ibinigay ng Philippine Red Cross sa PhilHealth? Bawat miyembro po ng PhilHealth ay sinisingil ng 3,500 sa testing kit. Samantalang $20 to $30 lang daw po ang market price nito sa Sansure. Ano po ang reaction dito ng palasyo? Well, I can assure you po that market-driven na po ngayon ang ating mga testing labs for PCR tests. No? We now have 54 labs with a combined capacity of 41,990. I would say that Red Cross now is about a third of this capacity dahil ang capacity nila is around 20,000. Ibig sabihin po, pwede na kayong pumunta sa lab of your choice. Pati po yung mga dumarating na OFW, hindi na po automatic na ang swab ay pupunta sa PNRC. You can choose now your lab. Opo. So we have allowed the free market to operate in PCR testing. Question from Rose Novenario ng Hataw. Ano po ang reaksyon ng palasyo sa pahayag ni dating DICT Undersecretary Eliseo Rio Jr. na sinibak siya sa pwesto matapos questionin ang umano'y pagpili sa staysafe.ph bilang official contact tracing app na kulang ang kakayahan na gampanan ang contact tracing sa 7,100 islands sa buong bansa at magagamit lamang ito sa mga bagong modelo at 3G capable cellphones.
Kaibigan ko pong malapit itong si Yusek Rio, magkatabi po kami ng 1 taon sa mga cabinet meetings. No? At nung inanunsyo ko na tinanggap na po ng presidente ang kanyang resignation, tinawagan ko po siya at wala naman po siyang nabanggit na kahit anong sama ng loob. No? So medyo nasurpresa rin po ako sa kanyang declaration dahil I distinctly remember nang sabi niya talagang gusto na rin niya magpahinga. And besides, yung kanyang resignation po was really tendered to the president and therefore, it is up to the president to accept his resignation or not. It was accepted. So hanggang doon na lang po yun. Ang second question po ni Rose, ano daw po ang proteksyon na taong gagamit sa naturang app kasunod ng ulat na maaari itong gamitin sa umano'y pag-espiya ng pamahalaan, lalo na't minamadali ang pagpasa ng anti-terror bill? Well, meron pong sapat na safeguards, no? Dahil pati yung ating cyber libel law will be the ultimate protection for the people. So kapag ginamit po yan for espionage, po pwede po yung maging basihan for criminal prosecution. And please, si Trish Tirada. Good afternoon, Secretary. So my first 2 questions are for you and the last one, a very brief one lang for Secretary Mon Lopez. Yes, so, sir, please. let me start, sir. Yesterday, there were DOH reported that there are more than 300 fresh cases of COVID-19. And, sir, napag-usapan po ba ito sa IATF meeting? And na-discuss din po ba yung likelihood of easing further easing the restrictions come June 15 or possible na pagbalik sa ECQ if the cases continue to increase po? As I said po, no, lahat ng decision ng IATF, whether or not to graduate to the next regime, in the case of Metro Manila, to MGCQ, is always dependent on data. Tinitignan po natin ang case doubling rate, tinitignan po natin ang critical care capacity. Kapag ganyan pong tumataas, well, siyempre po, may posibilidad na hindi po tayo mag-graduate to the next phase, no? So I have said yesterday that we have to look at the data of Metro Manila and Cebu City very carefully. And bukas po ang pagpupulong ng IATF on what will happen on June 16. If the trend continues, either magpapatuloy po siguro ang GCQ or baka babalik sa modified ECQ. No? Ganun lang po yun. Because all classifications are flexible depending on the data. Okay. Secretary, there was a report over the weekend about some mothers in Taguig complaining about how the police treated them. Very briefly, no, yung scenario was something like the mothers were out in the park with their children to get some fresh air for a quick walk. And then nilapitan po ng police, based on the story, parang sinigawan sila and they didn't like the treatment. Sir, does Malacañang have any reminder to the police, especially in enforcing laws, on how they should be? Okay, nawala ka, Trish, no? Pero kumbaga, sir, kung paano nila dapat tinatrato yung mga tao? well, alam mo tayo, we are a government of laws po. Kinakailangan sundin ng batas. At ang mga kapulisan po, sako po sila ng tinatawag nating Code of Conduct, yung Salonga Law na tinatawag, na kinakailangan tratuhin nila na may respeto ang lahat. No? So kung meron pong mga reklamo, pwede po kayo magsampa ng reklamo, either sa PNP mismo, sa IAS ng PNP, o di naman kaya sa pleb ng lokal na pamahalaan. Alam ko po, hindi ko konsintihin yan ni Mayor Cayetano kung makakarating sa kanyang atensyon. Secretary, thank you. May go to Secretary Lopez po. Yes, please. Yes. Secmon, I remember the President warned everyone against buying masks online. So do we have reports na yung mga ito pong binibentang masks online, are they fake? And what are the, kumbaga nakikita natin, sir, common modus operandi nitong, kumbaga, mga nanloloko po about the face masks? And reminder probably to the public, sir, about it. Well, yes. Una-una, yung mga nahulihan ay maraming cases yung profiteering. At yung iba naman po ay yung actually more of a scam. After maghulog or magbayad ng mga buyers ay wala pong dineliver ng mga produkto. So lahat po ito ay na-attendan ng mga taga DTI, kasama pong composite team natin, composed of the PNP, CIDG, pati po ang NBI. Kaya po marami po tayong mga naaresto na, kulang sa 500 na.
mga naaresto sa sari-saring mga kaso, both online at saka pati po sa brick and mortar, yung regular na tindahan, sa mga kaso po ng profiteering and hoarding. Ito po ay naging malaganap lalo na po nung mga kasagsagan ng ating pong lockdown. Pero masabi po natin na ang supply po ngayon ay gumanda-ganda na. In fact, gumanda na rin ang presyo ng mga mask at ang availability po nito sa mga drugstore, even sa 7-Eleven or mga iba pang tindahan ay available na rin. At in fact, nilakihan po natin yung allowable. Dati 5 pieces maximum, ngayon 10 pieces na dahil confident tayo sa dami naman po ng supply ng mask. Okay. Thank you, sir. Thank you Yusek po. Roque, thank you. Fish. Question from Tuesday New ng DZBB, sabi daw po ng Palasyo at ng mga mambabatas, hindi apektado ng nabiting Bayanihan 2 yung second tranche ng SAP, kaya dapat ibigay na dahil andyan naman daw po yung pondo sa DSWD. Pero si Director Dumlao ng DSWD naninindigan na hindi nila maibibigay ang second tranche hanggat wala yung Bayanihan 2. Ano daw po ang komento ng Palasyo? Siguro nagkamali lang po si Yusek, si Director, no? Kasi kasama ko po ngayon, kanina lang sa Clark, si Secretary Bautista. At ang sabi nga niya sa akin, by next week, ready na sila mag-distribute. It will take them 2 days to distribute electronically and the rest with the assistance of the armed forces. So tuloy na tuloy po yan. From Cresilin Catarong of SMNID ZAR Sunshine Radio for DTI Secretary Lopez, may ilang may-ari na daw po ng salon ang umaapela na wag na lang sanang ilimit sa pagpapagupit ng buhok ang kanilang serbisyo. Nananawagan po sila na payagan din silang gawin ang manicure o pedicure at iba pang serbisyo na pwedeng ialok. Posible po kaya daw itong apela na ito? Sa atin pong pakikipag-usap in the IATF, yan din po ay napag-usapan. Subalit, in the spirit of keeping yung safety ng ating mga kababayan, na pag-isipan po na talagang para safe ho ay dun muna tayo sa mga basic services like haircuts. Dahil po ang intention po ay mabilis na turnover, hindi po magtagal yung customer sa loob para po less po ang exposure ng ating mga kababayan sa sakit. Ito po ay under GCQ. At again, dun sa mga areas ng modified GCQ at 50% operating capacity, all services naman po ay available. Again, provided yung strict minimum health protocol standard will be followed. So, konting tiis na lang po doon sa mga under GCQ, all these services will be made available. At least po, nag-umpisa na yung ating basic hair cutting services. Opo, tanong pa rin po kay Cresilin para kay Secretary Lopez, kumusta na po ang supply ng pangunahing bilihin sa bansa? Ay mas maganda na po dahil in fact when we do our rounds ng mga checks sa mga, especially dito po sa mga food manufacturing, ang ating pong inventaryo ay mas lumakas, ay mga nasa 2 weeks na, pati ang raw material over 1 month. If you go to the supermarkets nowadays, punong-puno ang mga shelves, so naka-adjust na rin po, even alcohol at mga, as mentioned kanina, yung mga basic medical devices like masks, available na rin po. Joseph Morong, GMA. Joseph? Kung wala pa si Joseph, si Yusek Roque. Ayun na pala. Hi, Ayun. sir. Yes. Yeah, sorry, naka-mute ako. Good morning, Secretary Roque. Secretary Mon, how are you doing? Good morning. Sir, Secretary Roque, first, so yun lang pong sa DOH, no? Remember when the President had a public address, sabi niya may mga tao siya na ili-let go that were responsible for the delay in the compensation. Do we have an update on who these people are and what actions has the President taken? Wala pa po kasi they have until today also to completely distribute the benefits to the frontliners. Okay. Sir, yun lang pong sa anti-terror bill. Natanggap na po ba ni Pangulong Duterte yung enrolled copy? And then, related question would be, sir, may plano yung mga nag-oppose doon sa anti-terror bill na magkaroon ng manyanita. The manyanita is very similar, no, to what the General Sin has said. So, this should be allowed, correct? Unang-una, hindi pa po namin natatanggap. As of a few minutes before the press briefing, chinek po namin sa opisina ni Executive Secretary kung nakarating na, hindi pa po. Agad na aking sinabi dati, no, yan naman po ay dadaan sa proseso, pag-aaralan mabuti mga probisyon, at kung meron po mga probisyon na unconstitutional, then i-advise si Presidente kung i-veto o hindi.
Pangalawa po, hindi ko po alam kung ano yung sinasabi niyong manyanita, pero bawal pa po ang pagtitipon ng mahigit 10 tao. Yun lang po. Okay. Can I go to Secretary Mon, please? Yes, please. Yes, please. Hi, sir. How are you? Oo. Sir, yun lang pong sa pagpapayag natin ng 50% dun sa mga live theater venues, no? Ang tinamaan po talaga niyan yung mga live performers natin, no? Yung mga singers, dancers, and mga actors. Now, if you are going to allow 50% of the operations of this live event venues, does that mean that all these people can also return slowly or to their jobs because they have to practice and all that? Yes, of course, kung ma-allow na ito, definitely yung dating ginagawa nila ng mga live performances ay mababalik na. Yun nga lang po ay may limitation pa dahil it is still a community quarantine, although it will be called modified GCQ. Kaya may limitation pa tayo ng 50%. But after that, kung tayo ay mag-graduate na to the new normal, ibig sabihin after the modified GCQ, then doon naman po makikita na yung 100% capacity na i-allow po during that time. Segmon, yun pong pag-shift natin from MACQ to GCQ, and then now, did you notice an increase in the number of cases because we loosen up the restrictions? And then, based on that, are we confident that Metro Manila can shift from GCQ to MGCQ, given what had happened from MECQ to GCQ? Yung numero po, at least yung huli kong nakita, nung pinakita sa amin yung mga average, I think ito po ay napakita rin sa public, yung moving 7-day average ay for the first time nakita natin na nag 1.6. Ito po ay nanggaling sa something like 25 deaths. Talking about the number of deaths per day. So, nakita naman natin na the moving from MECQ to GCQ ay hindi naman po lumala. Even po yung mga positivity rate, yun naman po yung naalala ko na ang numero po ay hindi naman nag-worsen. Importante po kasi sa pagbabalik ay yung pagsunod dito sa health protocol. Dahil po as long as masunod ito, sigurado pong malilimitahan yung mga transmission na ating inaalala. So yun po ang matindi nating ipapakomply sa mga negosyo, lahat ng klaseng negosyo na nagbalikan na. And again, under GCQ, practically almost all, about 94% of businesses are essentially back. Of course, some of those are in 50% operating capacity, but almost all sectors are back already. Thank you, Joseph. Kaya Thank you, natin, Sir, mag-GCQ. Yusek Roque. Opo, Secretary, yung unang tanong ni Francis Wakefield of Daily Tribune, na tanong na po ni Joyce Balancio kanina. Yung second question niya, follow-up na lang po dun sa meeting sa IATF, kung ina-expect daw po na ipipresent nila yung recommendation kay Pangulong Duterte kung magiging MGCQ na ang Metro Manila after June 15. Already answered po, sa Davao po ang susunod na meeting on Question Thursday. from Vance Fernandez po. Sa panukalang terrorism bill, don't you think that there will be an abuse daw po sa police power? Kasi instead daw po of a solution, innocent people might be classified as terrorists and the effect is to allegedly to declare martial law. Any reaction daw po dito? Well, there are safeguards po, no? Una-una, kailangan po ng judicial declaration to become classified as a terrorist group, no? Hindi po 'yan ehekutibo lamang. Kinakailangan ehekutibo at ang hudikatura ay magkasundo na isang grupo nga isang terorista, no? Pangalawa po, meron din pong punishment, no, hanggang 10 taong pagkakakulong sa mga alagad ng batas na pagsasamantalahan po ang batas. From Angel Ronquillo ng DZXL, palace reaction regarding daw po sa pagkasawi ng isang PNP doctor matapos umano itong aksidenteng makalanghap ng disinfectant sa Philippine Sports Arena na una nang kinonvert as quarantine facility for COVID-19 patients. Maliban sa nasawing police officer, may dalawa pa daw pong police officers ang dinala sa PNP General Hospital matapos din silang sumailalim sa decontamination. Ano po ba ang gamit daw na disinfectant sa mga quarantine facilities at kung pumasa daw po ito sa standards ng DOH o masyadong matapang yung gamot kaya nagresulta sa pagkasawi ng naturang police doctor? Well, nakikiramay po kami sa pamilya ng police doctor. Itong bagay po ay inimbestigahan ng mabuti po ng ating kinakaukulan. Kasama na rin po ang Department of Health
Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, Afternoon. I understand Cebu has a pending appeal para ilagay sila under MGCQ by Friday. What happened to this appeal, sir? And are there other areas or local government na meron pa rin pong pending appeal? What does the government or the IATF plan to do about this? O isang decision na lang po siya after June 15? I'll bring this up tomorrow in the IATF meeting, and perhaps si Sec Lopez can second it too, just to find out if there was really an appeal received. Kasi yung meeting sa Monday, hindi naman po report ng Secretariat may ganyang appeal. Bagamat yung governor po ng probinsya ng Cebu, ay binigyan po ako ng kopya ng kanilang appeal. No? So we'll bring it up tomorrow in the IATF. Having said that, bukas din po pag-aagrihan ng IATF kung ano mangyayari sa June 16. Sir, on other issue, dun lang po sa report ni Presidente sa Senate, sa Congress, merong about 1,900 cases of violence against women and about 1,700 naman yung violence against children. Now that we started to relax the community quarantine, do you also expect the trend on this violence to slow down? Well, sana po, no? Dahil nakakalungkot po yan na habang tayo nasa quarantine, sama-sama mga pamilya, ngayon pa po tumaas yung bilang. No? Pero yung mga naging biktima po, meron pong hotline, ang ating DSWD, PNP at NBI. I-report po nyo yan para naman na maimbestigahan at maparusahan yung gumagawa ng ganitong abuso. Sir, for Secretary Lopez po, Go ahead. Secmon, Yes. Good afternoon. Good afternoon Earlier po. you mentioned po na pinapayagan na yung kids amusement at saka yung mga archives na mag-operate sa MGCQ. But how will you compromise that? Kasi I understand, even in MGCQ, hindi pa rin naman po allowed na lumabas for leisure yung mga 21 years old below. And meron din pong panukala si Representative Tadura na sana mapayagan na rin yung mga kids to go out for exercise kasi baka naman mag-cause ng, kumbaga, irritation kapag 3 months na kasi sila na nakakulong sa bahay. Under the omnibus guidelines po, under modified GCQ, yes, as much as possible, stay at home po yung mga naturang mga edad, yung 21 and below and senior. Subalit, may mga exception po. At isa po sa exception under modified GCQ, ma-allow na po silang to exercise those activities, to do those activities na ina-allow naman po under MGCQ. So, ibig sabihin, ay mapapayagan din po sila na mag-exercise sa labas at gawin yung mga sports activities na kailangan nilang gawin or bumisita dun sa mga pwede nang bisitahin. So, yun po ay i-allow na po sa under the modified GCQ. Yusek Roque, Opo, thank you. ang tanong po ni Angel ay natanong na rin po ni Maricel Halili. Ito na lang po, tanong ni Julie Aurelio na Inquirer. Senate President Vicente Soto III has confirmed that the anti-terror bill will be transmitted to Malacañang today. Soto says he and Cayetano signed it last night. Does the palace have a time frame for reviewing this and forwarding this to President Duterte, who is in Davao City right now? We have 10 days. Well, you know, there's a period within which a law becomes, well, a bill becomes law if the president does not act on it. No, we have 30 days. I stand corrected. We have 30 days. Kapag hindi po linagdaan ng presidente, it will become law. So we have a 30-day period to review, either to veto or to sign the bill. Otherwise, kung wala pong action ng presidente, it will become law. Opo. Ang tanong na lang po ni Ace Romero, kasi yung tanong po ni Heidi Sampang ay naitanong na rin ng ating mga kasamahan na si Joyce Balanso. Ang tanong po ni Ace Romero, ano daw po ang stand ng Malacañang sa 1.3 trillion Arise o Accelerated Recovery and Investment Stimulus for the Economy Bill na ipinasa ng House of Representatives. Sabi po ni Finance Secretary Dominguez, unconstitutional daw po ito pag naipasa dahil di kakayanin ng gobyerno ang 1.3 trillion pesos. I think yung punto po ni Secretary Dominguez, lahat po ng stimulus package natin, po pwede yan kunin sa isang supplemental budget, pero meron pong provision na hindi po tayo po pwede magkaroon ng
panibagong budget kung wala pong additional source of revenue. So sinisiguro lang po ng Department of Finance na any stimulus package that will become law can be funded, no, from existing sources. Or at least ma-identify kung saan manggagaling ang pondo. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi, sir. Good afternoon. Sir, my question again is on jeepney drivers. Since yung pagbabalik ng kanilang operasyon is not on the immediate horizon at marami na po talaga yung nahihirapan, when do we expect them to have jobs again? And you said before in an interview na may plano po yung gobyerno na gawin silang contact tracers. Ano na po yung update natin dito? Wala pa pong update dyan sa planong yan, pero kanina po kasama ko rin si Secretary Tugade, meron din silang plano na gawing delivery service yung ating mga jeepneys kasi nga hindi po pwedeng sakyan because hindi po pwede ang social distancing. Siguro ganito po, no? Yung second tranche parating na po, may kasama po dyan ang mga jeepney drivers. Pag-aaralan kung may matitira para magkaroon sila ng additional tranche. Wala pong pangako yan, pero titignan po talaga natin kung merong matitira at mapupunta yan po sa mga walang hanap buhay. No? At pangatlo po, yung jeepney modernization, siguro po pabibilisan para yung mga mawawalan ng trabaho sa traditional jeepneys, po pwedeng mag-shift to yung mga modern jeepneys. Perhaps si Secretary Lopez will also have inputs on jeepney drivers. Actually ang talagang intention po sa pag-explain din po ng DOTR ay ma-encourage nga yung jeepney, yung modernization of public utility vehicles. So, doon po talaga nakabase yung pang future, yung panghinaharap po ng ating mga jeepney drivers. Kaya po, sana po magkatulungan daan at meron pong mga government programs that will encourage yung pagbili po, pag-acquire, financing ng mga modern public utility vehicles. Alright, sir. Sir, speaking of jeepney drivers ulit, kasi meron pong malakas na panawagan na pakawalan si Elmer Cordero, yung pong 72-year-old member ng Piston 6 na nakakulong po ngayon pagkatapos mag-rally sa Caloocan. People are asking the government to extend to Tatay Elmer the same compassion given to Imelda Marcos because of her age. So, sir, ano pong masasabi ng palasyo sa panawagang ito? Okay, dadaan po yan sa proseso, no? Dadaan po yan sa piskalya at kung wala pong ebidensya, madidismiss po yung kaso, no? Pero the police cannot detain him more than 36 hours dahil I think 36 is the maximum, no? Pero because this is a very minor offense, it's less than that, no? Parang if I'm not mistaken, I should really brush up on my criminal law. I think it is around parang 18 hours ata, no? Or something, no, within which to charge him. I'll check on that. Pero he has to be charged. So it is 12 hours or 18 hours or 36 hours, no, dapat i-charge siya. Kung hindi po siya na-charge, dapat palayain na rin. Pero tingnan po natin kung may ebidensya, no. Ang nangyari po, sir, parang pinakawalan po yung mga kasama niya pero siya hindi po kasi parang mayroon pa daw siyang mga pending cases. Estafa po yata, sir. Dun sa 6, sir, 2 na lang po sila natitira. Kasama po siya na 72 years old at mayroon pa pong sakit daw po na hernia. Titignan po natin yan, no? Kasi regardless of your age, kapag may pending case, kinakailangan harapin yung kaso. Magkakaroon lang po yan ng clemency if he's found guilty. So meron tayong provision that the court can recommend pardon, no, or parole to senior citizens. Sir, last na lang po kay Secmon Lopez. Sir, may data na po ba tayo on the effect of the community quarantine on Philippine industries? Like kung ilan na po yung mga negosyo na nagsara na. And so far, sir, may nakita na po ba tayong effect ng implementation ng general community quarantine for these businesses to at least recover? Yung dun sa nagsara, base lamang sa isang survey na in-extrapolate. So, hindi rin masasabing reliable yung data. Pero hanggang maaari, tayo po ay kaya nga meron po tayong mga inilalatag ng mga stimulus package para ho talagang mag-provide ng mga bridge loan facilities, working capital requirement for the working capital requirements ng mga negosyo na ito para po hindi magsara at mapanatili, masave yung mga trabaho. So yun pa rin po ang ating mindset sa ngayon. Maiwasan itong pagsasara at pagkakaroon ng bankruptcy ng mga maraming kumpanya, lalo na po sa mga micro SMEs. So, yun po. Hanggang matapos po yung ating survey, doon lang tayo makakapagbigay ng report. Yusek Roque? Salamat.
Opo, from Thank you. Randy Canedo, ito po ay sa Dabig C News. Tanong po, bakit sa mga probinsya ay parang hindi daw po GCQ, mga angkas at habal-habal daw po ay garapal. Pwede po bang malinawang kung ang order na bawal ay ang angkas ay sa Manila lang o sa Luzon lamang? Sa lahat po ay pinagbabawal pa rin ang habal-habal, ang backride, no? Tinatawagan po namin ang kapulisan, kinakailangan po hulihin ang mga naka-backride at para po sa mga lokal opisyal na pumayag sa mga backride, magkakaroon po kayo ng pananagutan kay Secretary Anyo. From Question? Chris Mundo ng PNA, for Secretary Lopez, may update na po daw sa prospect investors natin on rapid test kit makers. Meron na bang investors in which medyo advanced na yung discussion with BOI? Hindi po yung sa amin po, so far hindi ko po na-meet pa yung mga prospect dito sa rapid test maker. Pero ang mga na-meet po namin, marami po tungkol dito sa ventilators, sa mga PPEs, coveralls, at pati din sa face mask. Dumami na ho. In fact, yung capacity, let's say, ng face mask dati, halos 2 million lang tayo a month. Ang capacity ngayon, we can come up with about over 20 million mask per month capacity. Sa ventilators, mag-uumpisa na rin po yung mga 3 kumpanya na nag-indicate na mag-uumpisa sila ng ventilator manufacturing dito po sa atin. Pati ho yung coveralls, nag-uumpisa na rin. Meron na tayo yung Confederation of Wearable Exporters, 10,000 a day capacity, kaya nila yung 300,000 a month. At sila po ay nag-o-offer na rin. In fact, nagsusupply na sila sa mga iba-ibang hospital at nag-o-offer na rin sa gobyerno ng mababang rate dahil they are selling it at cost. Opo, ang follow-up question niya, will you still pursue DTI's recommendation to have additional 5% tariff on all imports as a fundraiser since the ARISE bill requires 1.3 trillion to fund government's COVID-19 response efforts? Bali ho, nung huling meeting po namin tungkol dyan ay isinatabi muna. Hindi po muna pinursu yun dahil we were told na meron pang mga ibang sources. So ngayon po ay hindi po naka-agenda yung panukala na yun, yung proposal na yun. Yes, Melo Acuña. Good afternoon, Secretary Harry. Good afternoon. Nice seeing you again. I just have several points for Secretary Mon Lopez. Go ahead. With your indulgence. Please. Yeah, Mr. Secretary, sapagkat marami pong mga OFW na nawala ng trabaho, ano po ang pwedeng hanap buhay nilang pasukin? Anong kalakal ang pwede nilang pagtuunan ng pansin? Pangalawa, yung pong BPOs, problemado rin. Ano po ang sitwasyon ng BPOs ngayon? May kinabukasan pa bang makabawi sila? At yung pong airline industry, meron po bang humihingi na sa inyo ng tulong for subsidies? Thank you very much, Mr. Secretary. I wish you the best. Okay, salamat po, Mr. Acuña. On the OFWs, sa totoo lang, hindi ho automatic na magnenegosyo sila. Subalit ang DTI nakahandang magbigay ng training at para sa pag-livelihood, pag-negosyo sa kanila. So we always do yung entrepreneurship education. Kasama na doon, kasunod doon yung livelihood seeding program na pwede silang ponduhan sa isang maliit na livelihood project para ho may mapagsimulan uli sila. Pero kung ang nais nila ay magkaroon ng iba pang livelihood, normally ho, ang ginagawa rin po, another option would be yung reskilling, retooling. It could be another training. So dito naman po papasok ang TESDA kung ang hanap po nila ay employment. At sa marami naman pong inaasahan natin magbubukas na mga opportunities pa ng trabaho tulad ho, yung mga recently, ang mga lumakas na negosyo, nandyan pa rin yung trabaho. Maraming nawala, huminto, pero merong mga inabuhay ng anak, no, na negosyo tulad doon ng delivery, yung e-commerce, isa hong negosyo, sektor na lumakas, halos lahat ay pwede nang ma-deliver. So ibang uri ng pagnenegosyo ang mga nade-develop sa iba-ibang panahon.
So at ang atin pong Small Business Corporation nagtabi rin po mula sa kanilang budget ng pampautang isang pondo para ho sa mga OFWs para meron din silang mapapahiram dito sa sector na to. By the way, yung programa po na nilaunch ni Presidente, itong pondo sa pagbabago at pag-asenso, nireorient po natin para dito sa COVID-19. Nag-umpisa na ho nagpautang, meron na hong mga over I think 300 borrowers na process at may mga 18 million na po na naumpisahan na mapahiram itong mga COVID-19 affected micro SMEs, no. Tapos dito naman po sa BPOs, just to let you know na hindi po sila pinabayaan even during the lockdowns. In fact, isa po sila sa sektor na considered essential. Inalaw po sila mag-operate. BPOs and exporters. Yun nga lang po, ni-require natin sila na provide accommodation and shuttling services sa kanilang mga employees. And finally, yung sa airlines po, wala pa ho sa amin, like to me personally, na mga lumapit na mga grupo, malamang po ang nilalapitan po nila ay ang DOT at ang Department of Finance. Dagdag lang po Thank ni you very Secretary Bello, bukod po doon sa 10,000 ayuda sa lahat ng bumabalik na OFWs, meron din pong livelihood training na ibinibigay ang OWA. So you can apply for that as well. Yusek Roque. Thank you. Tanong mula kay Vance Fernandez ng Police Files. March 17 daw po nag-lockdown pero nung araw open ang mga lotto outlets. Pero nung araw na open mga lotto outlets at nagbenta ng ticket, hapon na po na ibinalita yon. Paano na daw po yung mga ticket na nabenta kasi wala nung gabing yun? Mag-refund ba daw po sila nationwide dahil sa benta noon? At sa ngayon daw po walang balita sa PCSO. Saan daw po mapupunta yung benta nung araw na yon? Tatanungin po namin yan sa PCSO dahil hindi ko po alam. Sorry po. Okay. Any further questions? Tanong po mula kay Bambi Purisima para kay Secretary Roque, nitong mga nakalipas daw po na araw, kaliwat kanan ang mga nahuling droga, 750 kilograms of shabu, sa Bulacan worth 5.5 billion pesos, 200 million worth naman po ng shabu sa Parañaque, 7 million sa Cavite, another one sa Quezon City. Wala po bang utos man lang si Pangulong Duterte sa Customs, PNP at PDEA na paimbestigahan ang malawakang proliferation ng droga na ito? Well, if at all, nagagalak po ang Presidente dahil because of vigilance ng ating kapulisan, ng PDEA, no, nakalap itong mga pinagbabawal na drogang to. So ito po'y produkto ng pinag-inting na kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Jia Letao of CCTV. G Letao. Yes, thank you. Yeah, how do you pronounce your name? Good afternoon. Yeah, my first question is to Mr. Roque. And this year marks the 45th anniversary of the China-Philippine diplomatic relations. And June 8th is the 19th China-Philippine Friendship Day. So in this special year, what's your message to us? And what's your comment about the relationship between the two countries nowadays? Well, I would say that Philippine-Chinese relations is enjoying a renaissance under the administration of President Duterte, and we hope that this renaissance will lead to better relations, resolving all the disputes that we have between our two countries, increase economic ties, increase prosperity for both Philippines and China. And I also have a question to Secretary Lopez. And you know, we have some big infrastructure projects here in the Philippines, and the Chinese companies are ready to restart the construction under GCQ. So hope they can catch up with the process. So what's your expectation for the Belt and the Road Initiative cooperation in the post-pandemic period? No, we remain optimistic that all these projects under the Belt and Road program would be really developmental projects that will help in the economic growth and prosperity of our two countries. So these are mutually beneficial projects. Certainly this will all resume once we get back to the new normal and basically after all this quarantine and lockdowns. As you know, we have also given extra priority to these projects because they are labor generating projects. The infrastructure
projects. They were even allowed under the MECQ on a limited scale, and more lenient on the GCQ, where all construction projects are now allowed. So we expect all these projects to be pursued relentlessly. Thank you, sir. Okay. May we have the last statement from Secretary Lopez, because we have some Okay. time left? Okay. For my last statement, let me just cover what I probably have missed earlier. When it comes to rental, just a reminder that, of course, we're encouraging lessors to continue providing concessional support to the micro SMEs, and also provided in the memo circular, bawal po yung eviction, yung wag po natin paalisin. Yun din po yung pakiusap ng ating Pangulo, na wag naman po paalisin ang mga tenants na hindi nakabayad, dahil po provided po sa batas yung pagbigay ng grace period. Pangalawa ho, kahapon ho, may narinig kami na balita na meron daw isang nahuli na isang nag-violate or maybe drug addict, no? Addict, hindi po sure, pero at meron na issuehan daw po ng DTI IATF ID. So pinatrace po namin, ito po yung ID na ni-report kahapon, at just to let you know na I think yung ID po niya una-una ay fake, no? Fake ID. Kasi tinrace din namin yung pangalan, wala po sa database. Kasi po ang ID po na ini-issue ng DTI ay base po sa talaan or listahan na binigay din ng kumpanya na that these are their employees. Kaya po yun lang po ang ini-issue ng ID. So kung ito po ay hindi talagang empleyo ng isang kumpanya na inalaw ng DTI, ay ito po ay fake. At ito po kasi yung usual template. Malinaw po yung nasa ilalim. Ang nakasulat po sa amin, manufacturer dito, manufacturing, at may kulay green sa ilalim, ay sa amin po, dun lang sa letra ng manufacturing, nakasulat yung green. So, basically, yun po, just to explain na ito po ay, yung nahuli ho kahapon, ay fake po ang ID na pinakita at hindi po galing sa IATF. Okay. At this point, I'd like to thank Secretary Lopez for the time and of course, for accepting our invitation to guest in our press briefing today. I'd like to thank Yusek Roque, the men and women of the Malacañang Press Corps, and syempre po, sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ako po ang inyong Spox Roque, ang nagsasabing, keep safe, at sa susunod na press briefing po natin, galing muli po tayo sa siyudad ng Davao. Good afternoon.